kita ganyan. Sa'yo nakita niyo. Isulti lang. Mara na. Wali-wali ay lang kayo na. Madam. Nabay na usab. Binuksan mo. Basta mo ganyan makikita siya mausab siya siya hayag. Yang kamot sa sulot. Mali nga mo ang i-posting kay mali pa yung ginoo ko musulti tas Kuan dino. siya ba kanang naay mo reflex gyud siya ha dinhi nga sa Imahen. iya nga imahen sa Dios. Igamit man siya sa espiritu. Nam mo nang Kasi katong ako ni sulti, hindi ka mo. Ang Ang panay ni istorya na nanay. nabibigyan ang istorya niya. Bisik-bisik ko. Noon gyud. So nakakita yung kanya pabansasyon. Mawag mara tayo sulti mo te. Mate sulti mo sa mga para waka bagon ba. Kung abot ang panahon man, Okay mga ka-SP, dali pa ta sa Kuan, Barangay Tuwadi, Quezon, Bukidnon. Dili sa anong dodo, iyahan yung uyuan. Napita diri mga ka-SP, kaya napay tambalang sa kanuli. Mga pilanser. Pilanser, bispo. Kaning ko ano, balay. Andun itong exo ni Auntie Mary. So, Kadungog siya. Ano pagkuko? Ano pagkuko? Ito kasi tanong. Tanaw. Ang imong mata dito sa iyan. Binumdum ko lang. Ang lakas sa balang sa kasama. Ikaw kasi. Usak ko bulang. Ang bulang ang nara. Bulang. Nagato sa sakit. Asan na ay? Wala silang nagpantay dito. Sa dagat. Ay, dala. Kaya magpinsa. Kaya nga pang lawas. Usan mo pa yun. Namay ka. Isaw ko lang. Inulog yung pagkaya. Ang nasa balang kaslatan. Bulaan niya mo ito. Bulaan niya mo itamay. Bulaan niya mo nagmasakitan. Nagkong update pa. Wala nakakita sa kalatukaran. Ang Espiritu mo, ang Diyos, ang iyong kasing-kasing, ang akong kanya. Ang dapat ng kapanahon, mamatungag ng ipasak ang akong tingin. Pinaagi sa aking sa anak. Okay siya doon. Totoo ka. Okay na. Ay, kabalang ang kalapit sa Espiritu. At imanalangin ang mga masakitan. Kaya doon yung sakit na doon yung kanayuhan. At doon yung sakit na yung sakit sa kamatayan. Mo, ang upit ay maya. Pasay ka, pagpapas. Asay, tawanan ng mga anak. Mga anak igutin ng asawa. Mga anak tawanan ng kinikanan. Kung mga kinikanan ay ipasukan ng mga anak. Apan nagpabiling ka sa kanya, mga anak ang kamatayan. Apan suntiyan ng mga biyan ang salata. Kung pamita ko sa Espiritu sa kalaturan. Tanaw ka ng kalimutan. Ano na sakit, nga ano na kalimutan. O ano na sakit, nga masakit sa kamatayan. Apan,
ang pinamaya. Wala, hanggang sa kapwa. Tanawa ka. Kung nakailangan mo, nakarinig mo sa mga. Igamit ang mga tao sa mga para pagitawag ko ang ako ng kanya. Murahan ka ito nalutaw. Ito ka. Murahan ka ito balita mga kapwa. Tanaw, ang palawan. Nagibuhat ko siya. Apan di mo makakita. Di mo makasabi. O ang ilang nagbuhat na niya. Di kami. Habang sa mga kwarta. Uy, iniyo ang kinuha. Ang pulong anasin kasi kung na ang mga. Pag-ampok ka na. Uman ka na ka. Bakit kasi? Apan ayaw ninyo pag-ampok mapagpakaroon indon niya sama sinibukan sa mga hindi. Sa mga pansya. Gigamit ang pag-ampok. Karoon dapat ka gat sa ayaw pagsalik sa tao na makaluwas ka ninyo. Pagbuhat ka mo mayaw kay bisa yung sa iyong pangalawa. Ihatag ka ng samahan. Naging ka. Adunay sa ka. Nga na mo nga. Huwag mong pumamukapaghan. Apan adunay sa nga nagkagunay panahon. Puti o kitang sa kalay sa impyerno. At imanani ang mga sakit. Amahan ako. Anak ka sa langit. Pagkay ko na ang iyong lalay. Umabot ka na ang iyong himaraya. Matunan ang iyong pagbuhat. Dinisita iyong sa langit. Ang kalaman na sa matasantang ihatag ka ng karoon ang dawa. O pasayos kami sa aming mga sasala. Ingon sa pasayos sa nakasalapalang. Ang tirit mo kami itukit sa Ingon mo, luwas sa kami sa tanang dawatan. Amen. Pasay na ka mo. Ayaw ka mo. Pasay na ka. Ihalad na niyong kaugalingan kaya ang Diyos nakamalang kung unsa ang inyong kikinahanglan. Apan daghang naggamit ni anak wala sa buhat. Gigamit hinumina karon linlaw ka mo. Ako, mga ka, ang Espiritu is Espiritu. Ang inyong lawas, samtang buhay ka mo, anak ang Espiritu. Apan, kung dautan ka, kabalon ka mo, kinsa ang aman. Salamat ka. Ang kanyang Espiritu. Salamat. Kaya ako na nga pinsalti ha. Dugay na rin sa sakit. Yang gidala-dala ng wala na ako lang. Dili ko dito mahimo. Bininta din sa kalimutan. Ako gani, kung tigulang ko, musugot ko kuhaon sa ginumanon. Mapabukat na sa anak-anak. Narabay pa na po, ako yung mga silingan. Kita pa, ang mahal ito di mga tingin. Lison ka na tingin. O, masakit ako. Pero, saktihan ako kamo. Atiman na lang. Okay, namay. Di ba atiman ang mga sakit o ang mga sakit tutulungi sa maayong pangatasan kay kami ato nagluhod ta. Ikaw sa mga nagsalita sa mga pero yahan ta kung kinanglan balikon ta kung patay. Ang Diyos nakakaraman lang. Gigamit ang gibalaan. Gigamit ang mga ribot. Gagamit. Pero unsa ang inyong pinagyan. Mga pagkala. Dito ka mga. Anak ako ka. Ipakita ko ako akang narap. Nagtanong ako sa kalay sa Espiritu. Di ba nagkala ka ba? Ako na pabutin ka na ito. Ang sumpong makakos kabulan. Nang masakitan. Kaya mawag na ang pala sa tao. Nung naminang ka na. Apan kung atin. Dito ko sa binuhan sa tao. Di ang mga patay. Tapo ang mga patay. O dito sa ang mga pinang. O siratan. May mga kalingaan. Ang pinagkipan. Kinsa ang mga tayo ka ako. Anak, buhay na ako. Anak ako. Sa tao, ngayon na magsunti. Inyong kaliwat. Ganun o tinig. Sa amyanan, kung Israel. Salamat.
Amen. Blood system. Yung tabang na sa mga ibunyagan. Gusto na pabunyagan na. Magpabiling tayo sa budya, mamatay lang ta. Mamusunod ka na kung mamatay, huwag ka na ako. Pero agi kabulanan sa mga nilog, di nasara. Tayo. Atay sa kanyo, ha? Tapos ang ginawa mo, atag ka na ito, dyan sa, kay siya may makasumpay. Diba? Kinsa may makasumpay, kasi ako isungkol ko. Pero, kasi yung nakita ganyan tayo, ha? Kasi nakita ganyan mo, asaya, ma-replika ako, explain na. Kaya ang ilang una sa pare o sa mga tao, magpag-inom. Gilip ako, igamit ko sa pero daghang lang gamit sa pangalan ng Kristo. Yan, puros na mamatay. Yan, okay. Naman, mabalis. Ingat. Ang palitao na naulahin yung mga butay. Kaya gusto po kayo i-explain sa mga labi na nila. Labi na nga nagsalita sa nandang pagkawanan. Ako rin yung king ng tautan. Si Kristo. Ilan sa krusihan. Munang iludhan na to sa itong simbahan patay. Ang atong yaminan isulti sa salat. Dato. Tama yun. Kalit na. Pero si Kristo tinulog ko ng sa ito. Kung ngayon yung hadagway na nagpakaon sa pantry, igo na rin yung oh Lord, humarabiyaan lang. Ilos na. Pero ako, nalapuhap. Na? Tanawa ha? Mga taong mga pagkaramihan, mga sino. Pero mga pagkitagaan to, isunod sa katagalan. Ilipat-lipat na. Kaya ako to mga to sa impero. Di ba? Mayroon sila nga dato sa langit, tapos sila may dito sila sa langit. Kaya ako to mga to sa impero. Nagsalit lang nila. Tama yun. Kaya nagsalit sa tao. Baka ako. Ako nakakita ko. Hindi pang hakot na sa impero. Nagkasimba. Ang simba tao. Na, nata sa simba. Katoliko ka na, kinahanay mo ito. O katoliko dito. Ano pa yung tao dito? Ang ilang ilipat-lipat. Katoliko, nari ko ito. Tapos, ang nagdala ka ron, diyan si Pablo ipatay, si Pedro ipatay, gigamit yung mga pangalan. Nga ka nang nagpalidina na diyan nagpuyo. Ako madang lugay ko sa katanong ko. Hindi, katuloy kong yun ko, original apostolic. Nagidawat ako ng Spirit, Holy Trinity. Pagkutan na sa pati dito sa Spirit of Trinity. Holy Trinity, nakakita ka kanya? Oo. Nakakita ka. Isa yun. Kaya dahil nakakita ng pabuta-buta. Dagan na kanina magpamulbak. Waan ang Diyotay kanina idugam sa sobrang rina. Tama gan. Pawata. Gawin si Pagkakis. Kita ganyan. Sa'yo nakita niyo. Isang lang. Mara na. Wali ay dagang kayo. Nabay na usab. Binuktan mo. Usab mo ganyan mo pakita siyang usab siya sa hayag. Yang kamot sa sundot. Mali nga mo ang i-posting kay malipay ang ginoo ko musulti tas Kuan dino. siya ba? Kanang naay mo reflex gyud siya ha. Dinhi nga sa Imahen. iya nga imahen sa Dios. Igamit man siya sa espiritu. Namo ko ng Kasi katong garo ni sulti biblical. Ang pare ni istorya na. nanay. Nasa Biblia ang istorya niya. Bisik-bisik. Tinoon gyud. Asa nakakita jud kay pabasisasyon. Ah. Mawag maro tay sulti mo te. Mate sulti mo sa mga para waka bagon ba. Kung abot ang panahon man adto sa langit. Bisingan mo tataka na pud mo para ato sa Paubos impyerno. lang sa iyo. Okay na gyapon ay lang pag ingon nga biya na kay suko na siya. Mawala siya ang Yung nagsimba mo buhat yun. atong giludhan sa No, Palestine na yung gap. Pare-pare. giludhan na to. Hindi sila ka-explain. Dito gawin nga yung gingon na dili ka kita. Dili ka dumog. Gusto ka Virgin Maria. Mga lawat Bakiran. ay magkumpisal ka dito sa pari. Dili ka luwas ang pari. Hindi ka pala doon. Nga pagkahuman, ampo ka lang dito. So, Ang Diyos nakadungog. Oy, sinubuhat. Oy, hindi mo istoryahan. so ang pari dili. Walay tao nga nakaluwas na. Kita mismo mo buhat. Aron Kita magsalit sa uban. Kita magsalit kung magkalang Kristiyan. sa pagdili ko kay
makanon o just para maluwas. Dili na mo ang Ulay na ko. kaluwasan. Dapat ay sa tiyan sa ulay na ko nadaot ko no. Siyempre, sa tao mo ko isang vaccine na sa to ka. Tungod sa to, wala ka lang na tao. Pero di, sa lawas lang na ulay ko gamay. Pero sa espiritu, Sa hospital, tawag ko naman sa bata na balik na ito. Sakit po. Ito. Pagka anhiagan nila dire, napamay sa hospital. Ya, kung sa'yo mo ba na? Wala na. Ako sa ginaon. Duty na po. wala na kupandong lang kalaya sa espiritu. Lugunyagan naman. Wala mo na sa espiritu. Muali siya, dalat minggo. Uy, kuti, uy, kailangan kayong gibawalan na sa sumunod mga. Pagkaon na yung lugaw, pamangkay, walay kuan. Isa nagtambala na sa surano. Kuan, spiritual, kaging Yung okasyon lang na yun. Orasyon. Iya kaya po nasa Diyos Aman talo. Iya ka po yung mama na. Pagkaroon ay nakita ni mo sila. Sa ila, yarap na kasan mo nakita. Sa kawan. Ang Diyos siya ang nakita ng lahat. Para ipares. Good o bad. Kung paginani mo ang nagtabang niya po na sila. Diba? Ayaw mga sa kanila. Pero, kuha naman na ila. Dili na sabat. Kuha na sila. Hindi ka nang sa kay galon. namang ko yung kuan nila. Pagkuhan ko baso, tuma lang ang tubig. Ikaw rin napandungan din no? Hello, minaw lang na si Sultan. Ang ambero ko ng galon din, ang beden. Dali rin ko baso dire kan. Tinangga kita sa ginawa. Hindi na mo kinala magwali, nakakita na. So, nakakita, manubag mo na ito. Nakakita na. Makadungog pa siya. Pero daghang kayo mo patuto. Tama gid. May istorya. Manali na misa lang, matubig. Papa. Ni, sila sir. Ni, dasal. Ano sir? Nabuhay sir. Ay papalapin. Ang lakas. Buhay. Ang titsa kakta. Ang ito. Ang masakit. Ayaw sa lakas. Ay sa lakas. Sa lakas. Komunal Farm. Ito, video mo. Ito, video. Sige na. Komunal Ranch. Long heart. Komunal Ranch. Balik kita ka dengan tao. You will arrive at your destination. Kabayo. Prepare to stop. Oh. Oh. Diyan ako ng kunin mo doon. Ay plaster sa di mo. Yan na naman tadi malibang. Ito sunahan o. Dong, dili. Ito agay po. Dito to parking doon. Dili ta makadto dito do. Sunahan. Ito o sa may. Checkpoint pa mo. Bayad na ni ba? Ticket bot. Asan dikit day? Ito. Dili. Pwede man tayo ka-parking na gawin dili. Dito man tayo ka-parking. Okay mga ka-SP, dito karon sa Komunal Ranch. Impasog kong Bukidnon. Kaya kong mabuan din yun. Okay, gusto kin magkilaag din. So, napot kita ning para wala ma. Kumbaga, tagaan tag-pray na ang karon. So, may humanawan ta sa spiritanong tuyo. So, tira na punta sa tawanan. Pag-aransuhan ang kabayo din Aransuhan man ba? Kapano, malapo kayo. Mana siya mga view din sa Komunal Ranch. Yung pasubong ng Bukidnon. Tapos Farm. Papo kayang buwak mga guys. Pero sa marag dili mayo ang atong panahon weather karon mga guys kay marag kaulanan man. So papo kayong mga
view diri mga ka-SP, kinahanglan siya og labagan pag yun katulakawan para sudan ko na to kung sa kanindot ang itong view diri. Dili daw i-park. Ano nga ito ang kasawang vlogger mga ka-SP. So grabe ka presko silang mga Nahong. Ang mga nahong nga murag yahong. O ito pa tayo dito mga guys, itong dakang kabayo. Pero dakang kabayo dito dipita o. Maganda yung aransuhan niya kay dakang kabayo. Babo kay ganda rin mga guys, itong palibutan ko baga o bukid niya siya ba. Pero upaw ng bukid. Pero siya bukid. Pero nga itong panahon karon mga KSP kay pagaking dagom. So nagkakapatagsasan sa panahon nga makasuroy-suroy pa kaya wala pa man sa ni bundak. So karon lakaw sa ta gawon to eh nagpalipat na kalo sa pangkaw po yung mga kalo pangkaw girl asa na siyang kunulit eh kunulit sakyanan Oo. sa puli mga ka-SP tapos susunod sa sakyanan sunod na siya bapo kayong bulak mga ka-SP kahoy bulak naagri mga ka-SP ng mga Dili mga visitors turista so naghahan na sila og among kauboy nga way kaluay. Okay mga guys, pwede dito sa lake Communal Ranch, Manilang Lake din yun. Nanutil kayo ang mugna sa kinayahan mga guys. Mugna sa Josuman para apoy kasuruyan ng mga tao. Muli sa mamurag na lake. Oo. Na lake hindi siya. Di pa tako lang nila bang Yun na itong buto dire. Nakawala nila po yung isda. Ang isda tiyo, ang tilapia o. Ang tilapia o. Bapo kayo ng video dire. Ha? Apa sila? Sila. Communal runs mga kaspe kayo sa kabayo din. Okay. Kung pwede ka sakay ka itong bayan view dire mga kaspe nindot kayo ato din mo magmahay kayo sa view din sa Communal Ranch. Yeah, daghan kayo naglag is picture ano lang kabayo rin mga kaspe. Pwede ka masakayan ng kabayo mga kaspe pero naibayan 250 yata. Ito sila mga ng puti. Kabala sa kulili. Ang sunod sa kuhan, nakadadan sa Tibilin. So, nandito doon na naman ito. Sunod po dito. Grabe kanina.
di may shield sa may shield or sinyas dapat mo dire ito yung pala sa kuan spirito mga KSP nga gagamito ng mga asawa ni Auntie Pilin o yung mga anak nga magkato din kay daghang espiritu po din nagbulat ng kaluli. So kayo nga nakapunta dire siya Wala pa nang awal sa tao ni Iran. patigya so Mga titulo. eh namay dalan tiyo dalan mo na Kailang butang na ano tanggalan na diyo so nagpadool so doon lang kita sa pangpang mga KSP tara sa manuli oh kalili kaya na wow Indo kayo dahil uy parang tubig ko ay ano kini katong nga polo siguro ba oh dito nagikan sa ano ba lake ba Katong may imburnal. Katong may imburnal dito boy. ito na dira dito oh Diri mo ba kung palparon to lang. mugapo dili polo parang drone ba grabe kayamanan ng lugar okay Yung tak nga sa urutan diyan. oh Bato. Kuya, masunaw pero magsuyukon pa sa bus. kuha dahil diari uy saan na pogon Wala ko nagtuon. ha Player. gani Wala ini na, dili na kugon. magtanglad Kaya tanggal pa rin. Bilo daw. Gani, nakagani kayamanan diya. Dili. Dito na masuwa sa gobyerno mo kaning. Sa dito na. Kasada dito. Din, ni pagibong bigan ni Cagayan ni. Cagayan River. Cagayan River ni ba? Dalo. Tadi. Wala ito ang mga river. Wala na. Kopi mengguru dia dulu. Pagbuyo di para tanggal. Grabe law madali siguro mga Grabe no, kung sa ginawa mo. 1 kilometer. Bilang mo? Landscape ka na. Natuwa dito sa pagbuyo. Oo, ginagawa na. Kani nakita na kami sa kung mataw. Kini. Kani bukira. Tulala ko kung kita na. Karon. Kapuha no. Pag ginatandog sa mga tao diha ba? Ora suka para wag na mao ma'am. Pag ginatandog diha. Wag mamubuhi kasi rumah isya. Pero nagsaging dito, so nagsaging ano nang ihalas ng saging. Buat na lang drone dito.
Mapalid gani oh. Mura kumbaga ba, ibuhis nila sa dalan sa ipaglisto ng gobyerno, ng mga kurakot, ang simbahan po, kayong tawat, kung ano man, sige, sino makaluwas, isa, maglinog karong adlaw. Gato din sa mga apo. Ibadlong ako. Ngayon lang ko ba wala ibadlong. Ako pang ibadlong. Dahil 144,000 dahil sa minuta. Ang maulahin, masinadaan, marasinuwi ba? Masinadaan, ako. Pero sa amo galing ng tambalan, doon sa ilang gato. Ikaw kung magpapandong ka. Dayo talagsar kayo may muagi. Dito lang hapon, nabiya ko kay daghan makayo niya. Pato na lang magbalay kay anak-anak, alam hanapan niya tuan. Kaya mag-isip po ko matakapandong ang pili gusto. Kenapa siya ito? Wala sih. Iba mo. Wala. Kita kita. Kita juga teh. Pwede na niyo ipamatod ako. Kita is for the speed. Kung simba ka sa inang speed. Kakao mo sigarin ko. Kita kami sa pabajis. Kita nablan sa kay pabajis sa KSP. Diyan ang yan. Diyan system. Dili agka. Dili inkanto. Tanang mo espiritu. Kani ano, naglinya sila sa kuha. Nag-welcome sa pedagogik kabal. Gusto sa babalik. Kaya sila akong dito. Nanghina ang mong gagawin. Pero, ikan dito. Mobile. Salamat naman. Kita ka, madam. Ada kita. Kaya lang, mora na. Ay, dibati-dibati. Dagang kayong mga maya manunti. Okay mga guys, mayong gabi no. Diri pa ta sa Panmakes no sa Umunay, Damulog, Bukidnon. Manilas nga baryo sa ano sa diri sa Bukidnon no, sa Bukidnon. Ano nga pita mga guys, o daw na tay tindira nga ang takiya din sultian ang kolo niya. Kung nakakita po niya kay Papulisas to, nireflect siya ang kol. O gula mi mahay mga guys nga diri mi nakaulong kay kanana po usa ka tao nga ito ang nasultian sa kamotoran aron para po nga dili po siya magmahay pagabot sa panahon ba. Nakakita ng pabajas to mga guys pagsulti nang ko ni-reflect siya. So kana lang mga guys. Okay mga KSP, mayang gabi, karon pa tanabot mga KSP na diri sa tuwang sa apel, balay na kuno uli. Abot na diri sa lampayan mga KSP no. As just in punto good paabot na to din Masaling madulong. Mana sa Bulacau na So, Sabak ko rin siya. sama game biyahe mga KSP pa. Parang kan ano. Anton. Kay kambal dito. Alang-alang yun. Katong training din na dito sila yun na. Mamang lagi mo at tuwan-tuwan. Kauban no. Lopek sila kay Ay nagulat diri ka sa to mga KSP. So na diri. Ayaan ako. Idolan, split yun to. Grabe. ayun kita pa layo ganito ba. Pero lipay kita. Kaya ginawa din sa tao. Sa tawag tao yun. dito. Mura lagi. Tawag ganoon dito. Alayo kasi sampayan eh.
Ngayon na sila nga. Mas maya sa layo kay daghang dawat sa tuwa. Dawat sa pulong sa Ginoo. Yan, ito ko ba na? Wala to ma. Entertain. Dawat ng kuno. Alam mo ito. Dili ba gid kagamay. Rotera kayo. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay mga ka-space sa patanan. Long journey na to. Padulong gikan diri sa Lampay madalong sa Paimon Soga. Kidnon. Tumuloy na sa... Nga, ako na sugod. Hindi pa gini magawa sila. Inyo nang bahay. Ang hinaut ko nga inyo gid na Nakatulong na ako. nasabtan na tanan kung saan ginabuhat ng kanuli kung siya purpose ganun adto ang ginamo ng mga lugar nga mohunong nga nakita Kaya pagawa sa ito. sabot mo sa tanan nga kita ning dagway ni pabili sa bayan nga kanuli kamo mismo nakasaksi kaya kami ang saksi sa amo ni padayag ang tanan aron wala mi tinago abot sa panahon wala dili na sa mo kamo magkamahay kanamo so kanalang mga kaspayagan salamat sa pagsubaybay hangtod na po susunod na po nga atong lakaw mana po ning kuan o kuan Kay bato, hindi dokumento aron inyo sakit kaning nakita kung saan mong ginabuhat bilang nagpuyo ng espirituhan Pagkagabi pa yun, pagkabuntag. o mo ni ang buhat sa espirituhanong gasa so daghang salamat mga kaspi